motor niya. Yeah. Ni? Nawala na. Andito pala yung yan sa ilong natin all the time. Pakita mo rin, Papa. Anong all the time? All the time. Punta tayo. Doon. Punta mo doon sa publication shop na. Mabigat. Maganda yung remote. Hayaan mo muna. Kapulot ka ng mata. Tinatay mo yung TV doon. Battery ate, bigyan mo kami battery. A. Ganito. 3 double A. Double A. Aling. Double A. Aling. Dalawang packs. Eh, bakit wala ito? Kaparin ko. Ang ganyan. Yan ate. Ha? Ay, kunin mo yung battery mo ito sa ate. babo.
Tama. Tayo naman ng bata. Maglalay po. Ay, gamit na. Wait na lang natin si Papa. So, hindi tayo ng material. Ikot na. Oh. Go! Dula! Go! Okay na! Go! Tiga! Pangalip at saka right niya. Kaya yung ano, yung itong LS niya, patak mo nga. Oh, ayos siya. Ayusin natin ito. Okay na ba, Marcos? Happy? Yay! Yung ano, yung LS. Kaya LS. Very good. Yun na yung pang-bilis niya. Ay, yung left and right niya. Left and right. Sira na ba? Ayun. Ay, hindi yan sira. Dahan-dahan lang kasi. Kapag-lansang ka naman yan ay clock ko. Ito pa nga, yung engine pa nga niya. Motor niya. Yeah. Motor engine. Okay. Very good. Thumbs up, Marcos. Thumbs up. Anong sasabihin mo para sa kwan? Left and right. So, this one we will be test on the river or swimming pool. Beach? Ah, okay. Dapat magkuha tayo maraming battery.
Okay? Pwede mo lang ito. Oo, enough na. I-turn off na. Maubos yung battery. Turn off na. Okay. Okay? Ilagay mo doon na sa loob. Next. At mga ay pagkauli na ni Papa ni Ma'am Celeste ay punta tayong mamami natin sa may ilog. Test natin muna kung hindi nag-work o nag-work. Kasi pag nag-work ay kakaganay na may ilog palaga sa swimming. At yan ay steering lang yung slide. At ito yung remote control ng boat dito. So, ito ay kung taas ay manggalaw ng LC. Forward. Forward. Tsaka reverse. Kung reverse. At ito ay kung Left, right. kung left, right. Okay, so Turn on mo muna. ganun guys. Oo. Ganun guys. Oh. Ayan na oh. Pangalawang taon na yan, dude, na under construction. Oh, abante na, abante. Ni? Ako? Ako magbabakyum? Ni, patras mo ate.